Ito yung kanyang power circuit. So, naka-on na yan. Ito yung kanyang control. Power on natin. Ayun. Pag in-energize natin yung ating control breaker, agad mag-activate yung ating main contactor. As you can see, ayan. Ibig sabihin, nakailaw na yung ating indicator light. May supply na yung ating control at ang ating power circuit. So, subukan natin sa is. Pindutin natin yung ating is. Ayan. Ayan. Magandang araw sa inyong lahat mga kamaster. Sa video ito ay explain ko sa inyo ang electrical wiring connection ng ating gantry crane. So, ito pala mga kamaster yung kanyang actual wiring connection ng ating gantry crane. At ito naman yung ating schematic diagram ng ating gantry crane. So, magsimula tayo dito sa ating control circuit. So, as you can see, pag pinalagyan natin ng supply ang ating circuit breaker at in-energize natin itong MCB, papasok ang ating line 1 ay papasok rito sa ating contactor. Bali, ito yung ating common. So, ito siya mga kamaster. Ito. Bali, pag sinuplayan natin siya, papasok rito sa ating coil. Ayan. At tatawid dito sa ating coil ng mga contactor. Ayan. Naka parallel siya. Ito mga kamaster. Ayan. At ito. So, at yung neutral naman ay papasok rito. I-activate niya yung ating main contactor. At magko-close din yung kanyang auxiliary contact. So, ito. Ito yung ating neutral. Ating neutral, i-activate niya itong main contactor. Tapos yung auxiliary contact nito, yung ating main contactor, as you can see, ayan, yung connection, papasok rito sa ating push button, stop. Ito siya mga kamaster. At magkakaroon ng common dito sa ating contactor, push button, switch. As you can see mga kamaster sa ating diagram. Pag on natin itong is, iti-trigger natin yung ating is button, ay papasok dito sa kanyang limit, papasok dito sa limit switch, normally closed ng limit switch, at papasok dito sa overload at ko-connect dito sa ating normally closed ng west bago pumasok dito sa ating east contactor. So, ito siya mga kamaster. Itong east, ito siya. Itong is, ito yung connection ng is, papasok dito. Ito sa may limit switch. Bali normally close ang ating limit switch. Papasok dito sa normally close ng ating overload. At papasok dito sa ating normally close ng ating west bago pumasok dito sa ating coil. Tapos, mag-activate yung ating is at aandar yung ating motor ng forward running. So, dito tayo sa ating west. Pag
pag trigger natin sa ating west button, dadaloy dito ang kuryente, magko-connect dito sa ating west normally close ng limit switch, tapos tatawid dito, tapos not connected ito, papasok dito sa normally close ng east, mag-activate ngayon yung ating west contactor. So ito siya, itong west, itong connection na to, ito yung west, papasok rito. Ito siya mga kamaster. Ito, papasok dito. At tatawid dito sa ating normally close ng ating east. Ito yung ating normally close. Tapos, i-activate niya itong west. Pag nag-activate ang ating west, ang ating power circuit connection ay magpapalit yung kanyang connection dito para tatakbo yung ating motor ng reverse running. So, dito naman tayo sa up. Pag trigger natin yung ating up button, papasok, magko-connect dito sa ating normally close limit switch up. So, papasok dito sa normally close ng ating overload 2. Tapos, papasok dito sa ating normally close ng down at activate niya yung ating up. So, ito siya mga kamaster. Pag push natin itong up button, papasok rito sa ating up. As you can see sa connection niya, papasok dito sa normally close at papasok dito sa ating normally close ng down. Ito, normally close yan. Tapos, tatawid dito, i-activate niya itong up contactor. At papasok dito sa kanyang overload, papaandarin niya ngayon yung ating motor ng forward running. So, ganun din dito sa down mga kamaster. Pag push natin ito, yung connection dito sa ating switch, ito, pinakalas, papasok rito sa ating normally close ng ating up. Ayan. At i-activate niya ngayon yung ating down. Tapos yung ating power circuit, mag-i-interchange connection yung kanyang ating wire. So, aandar ngayon yung ating motor ng reverse running. So, para maganda, subukan natin i-actual mga kamaster. Ito, focus natin yung kanyang schematic diagram para screenshot nyo mga kamaster. Ayan, ito yung kanyang schematic diagram or ladder diagram. So, subukan nating lagyan ng power mga kamaster para tignan natin kung gagana ba yung kanya ating control. So, ito yung kanyang power circuit. So, naka-on na yan. Ito yung kanyang control. Power on natin. Ayun. Pag in-energize natin yung ating control breaker, agad mag-activate yung ating main contactor. As you can see, ayan, ibig sabihin, nakailaw na yung ating indicator light, may supply na yung ating control at ang ating power circuit. So, subukan natin sa is. Pindutin natin yung ating is. Ayan. Ayan, is.
So, pipindutin natin. Ayan. Aandar yung ating motor ng forward. So, subukan naman natin sa east, sa west pala. Ayan. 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 Tatakbo ngayon yung ating motor ng forward running. So, subukan naman natin sa ating up and down. Up. So, ayan. Oh, lakas. So, tatakbo yung ating motor. Ayan. At down naman. At tatakbo ng reverse yung ating motor. Yun lang mga kamaster.